What's up guys, this is Nick Bernardino at ngayon nandito pa rin tayo sa Baler. So ngayon nandito tayo sa Ermita Hill. Alam nyo ba ang Ermita Hill ay pinsan ni Enrique Hill? So seryoso na guys. Alam nyo ba ang Ermita ang nagsisalba sa buhay ng mga unang tao dito sa Baler? So nung unang panahon pa nagkaroon ng tidal wave. Pangalan ng tsunami ay Tromba Marina. Mga unang tao ng Baler dito sila pumunta. Kaya yun, meron pa rin mga taga-Baler katulad ko. So ngayon guys, meron na rin tayong travel squad. Just like all times, we got Carl. And syempre si Jairus, the pogi man. And for the first time, sobrang swerte nating lahat. Ang dito ang aking kababata, Clarice de Vera. She's like the party master of BALER AURORA. So kung gusto nyo pumarty, hanapin nyo lang to. You surely have a good time. So Patrick's now doing his cinematics. You know what it is guys. Be sure to check out his channel. Doon yung makikita lahat ng behind the scenes na itong vlogging na to. At syempre na lahat ng magagandang cinematics. Sa Ermita, meron kayong pwedeng akyatin na hagdan para makarating kayo sa pinaang tuktok. Sa tuktok may makikita ko kayong cross na sobrang laki, sobrang taas, at sobrang ganda ng view. 178 yung steps para makarating kayo doon. Pero ngayon kasi wala na kaming time, ang dami pa naming hahabuling lugar, kaya hindi ko naman papakita. Kaya yun, check nyo na lang kung pupunta kayo dito sa Baler. Nandito tayo sa Amco Beach Resort sa Digisit. So kung gusto niyo ng nature trip, ng white sand at ng chill vibe, dito kayo dapat pumunta. At kung gusto niyo mag-camping, pwede kayo dito pumunta kasi meron silang Bermuda grass, meron silang mga cottages, meron din silang air-conditioned room, meron din silang pool para sa mga bata, at syempre ang beach at ang magagandang rock formations para sa mga adventurous na tao. So yun, pwede rin mag-bonfire. Tsaka safe na safe dito kasi marami naman nagbabantay. Ngayon guys, nandito tayo sa Digisit Falls at aakyat tayo at maliligo tayo para mapag-refresh naman, di ba? So after 3 to 5 minutes sa pag-akyat guys, nandito na tayo ngayon sa taas at nandito na tayo sa harap ng waterfalls. Sobrang lamig ng tubig, sobrang refreshing, kaya tara, maliligo tayo! Ngayon guys, nandito tayo sa lighthouse at aakyat tayo dito sa burol na yan, no? So tara, tignan na natin, sabay-sabay tayo akyatin natin.
paanan ng burol at aakyat na tayo. Hindi naman siya ganun katarik, kaya okay lang. Balik alindog! Isang word lang masasabi mo kapag nakikita mo tong view na to. Wow! Sobrang worth it yung pagod sa pag-akyat. Sobrang ganda. Ba? Solid. Solid sa pagod. Oo. Sobrang ganda talaga. Lahat ng pagod mo mawawala. Alam mo yung parang ayaw mo nang bumaba kasi sobrang ganda talaga ng view. Whew. Thanks God. This is life. Heaven. This is heaven. Heaven. That's the paradise, BALER AURORA. Make sure to check out Jairus Patrick's channel. Also, find him on social media, Instagram, Facebook. Lahat yan, makikita niyo yung mga picture niya. And after nito, mapapanood niyo yung slideshow ng mga photography niya kasi kanina nag-photoshoot kami. So yan guys, I hope you enjoy this one. This is Nick Bernardino. I'm out. Peace!